terribilmente ayaw mo daw ako nila. Ayo. Hindi naman marating mo naman ito kayo na kayo. Kayo na ya. Pagod na hasan na bangun ko na. O na kung bakit mahinyama kayo? Mahinyama ka. Yo. Ito pagod na ako kayo na rin ko yama yo. Rin ko yama. Baga mo na mga. Tuloy mo nga umay na ako kunin na tilaitin bangkay ka na. Ito wala ko kunin na tilaitin mo juga. Bina. Ona kukunan tato insan mo na. Ingin bina. Ingin hulk na ako ba? May madara papa. Baga na tayo mo baga. Abi doon na maraya ka talamin nila. Kali-kali terribil niya ka nitagamin niya. Ribil niya na tinakatay mo na ako nila. Ilang tulad na nga po niyo ka na. Bago namin ang natatay mo namin ba? Baga na tayo mo baga. Ito mo na na po yung tao na niya. Ito po yung tao na niya. Dr. Babu, una para dito nung ko ng jalaw chudmi. Jalaw chudmi. Oo. Tsaka jumme. Hindi naman mo ako kung tsaka jumme. Hey, Jake. Aming tsaka mo pagkati. Iitin na tayo na. Mamaya niya ako naman naging reset. Iiyanin ka kanya. Baka mo na baga. Adukan ka na dalam nila. Arepa nila. Amin niya na pwede makamero. Ulo niya kororap dyan kaya. Hindi ayaw mo ito buko nila. At sunay nila kitigil. Hindi apa yun. Gagi ka siya lang tadi ayo. Ayo. Ako ka na pala jalan ko ama. Dito dulu di pernah orang ko na manok chala. Tapi sarili ayo. Ino ama no acha ni sapkate. Amsa tu di manok chala. Santi, ama dukna dino jamana santi. Sukna sagun suka. Usi reske ni sinjano sapkate. Hari sanging nabi taras tarsena. Amda amgurugoro. Amda ekon. Ukasana jana latti bamula. Kali ama katra urit pate okate. Are salam fitna leta hai na. Jana 3 दिन nabi. Falgun na jao pura mai jamaka. Hoi bulangon no sumom. আমি সুখ দুঃখ নিয়ে গাতে থাকে না তাই তো নালে সালাম কো আমসারে দুঃখ বিপদ ঋণ গাতে